Bagamat magbago ang panahon, iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Oras natin, 11:05. Mahirap ba maging Grab driver? Graduate po ako ng K-12. Qualified ba ako para maging call center agent? Meron bang insurance ang mga angkas driver at passenger nito? Usapang Trabaho. Sasagutin ang Pagdapark sa inyong mga tumpag na tanong. Usapang Trabaho. Isang programa na ang sentro ng diskusyon ay ang iba't ibang propesyon. Malayo man kayo sa kanilang katayuan, pero meron kang matututunan sa Usapang Trabaho. At kung ikaw ay naghahanap ng trabaho, ito ang programang swak na swak para sa iyo. Dahil may mga job openings mula domestic hanggang abroad, ang ibabahagi namin sa inyo. Usapang Trabaho. Kasamang masipag sa pagbibigay ng trabaho, Boss Ramcy Tirona. Usapang Trabaho. Basta trabaho. Tutok na. Araw-araw. Sa unang-una, nag-iisa at tunay na gabay sa hanap buhay. DZXL 558 Radyo Trabaho. At dahil Miyerkules ngayon, it is business as usual. Sa bagong panahon, patok pa rin ang Pinoy. Tuloy ang buhay, diretso ang hanap buhay. Kaya naman, inihahandog ng inyong DZXL Radyo Trabaho ang bagong programa sa balat ng radyo. DZXL Business as Usual. Ating kilalanin ang mga nagsulputang mga negosyo ngayong new normal. Ang hamon sa pagsisimula mula sa maliit hanggang maging big time. Alamin ang bagong patok na business ni Juan sa DZXL Business as Usual. DZXL Business as Usual. 11:06 mga kasama, at kasama niyo po ako, ang inyong radyoman Ramcy Tirona. It's another day para sa business as usual. Ang parte ng Usapang Trabaho kung saan pag-uusapan natin ay tungkol sa mga negosyo. Paano magtayo ng negosyo, paano magsimula, ano yung mga dapat gawin, ano yung mga dapat na pag-aralan para maging successful ang inyong mga munting negosyo. Or kung gusto nyo palakihin din ang inyong negosyo, this is the right program para sa inyo. Hanggang mamaya po tayo magsasama-sama 12:00 ng tanghali. At ngayong umagang ito ay meron po tayong mga kasama, isa sa mga matuturing natin na mapagkukunan natin ng tamang info pagdating sa pagtatayo ng business dahil siya ay isang business sabihin na nating entrepreneur. Isa siyang entrepreneur and financial expert na rin dahil talaga namang sa dami ng kanyang mga nagagawa, nagtuturo rin pala siya. So, she is the right person for the business. O, diba? Ating makakakwentuhan live via Zoom, si Dory Di Maunahan. Hi, Dory! Welcome back to the program. Na-miss kita, kapatid. How are you? Hello, Boss Ramcy, and magandang umaga sa lahat po ng nanonood. No? So, suki ako dito at napakasaya ko because I am now here again to share more information sa pagnenegosyo. So, thank you po sa invite nyo. Okay. So, Dory, syempre, let us start with how do we start with a business. Syempre, do we need to conceptualize? What do we need to do? Especially doon sa mga, kunyari maliit lang ang puhunan ko, pero gusto ko magtayo ng sarili kong negosyo, what must I do para masimulan ito? Alright, so ngayon, fortunately, no, one of the good sides of the pandemic is that ang daming ideas online. Okay, when you say ang daming ideas online, madaming mga Facebook groups, madami din mga mahanap sa Google, no, as to the ideas. But the thing is, kailangan mo muna i-reflect, no, sa sarili mo whether, number one, you are ready. Because sa pagnenegosyo, hindi yan basta-basta. It will take a lot of physical, mental, and emotional, kumbaga, napagod na galing sa'yo because as an entrepreneur or a businessman, a businesswoman,
kailangan talaga hands-on ka, and sa start pa lang, yun yung pinakamahirap. So that's number one. The second is, once you've reflected, no, kailangan alam mo yung strengths mo as a person. So kasama yun sa pagre-reflect. Importante na, let's say, meron kang passion sa pagluluto, that's one way of finding, or let's say meron kang interest, diba? Interest in terms of an industry, kunyari sa pagkain or sa gaming, posible din ito maging possible source of business. That's number two. However, hindi din yan basta-basta nasisimulan. Kailangan gawin mo ang tinatawag na market research. Hindi naman ito mahirap, no? Ang ibig lang sabihin ng market research is tumingin sa internet kung sino yung mga competitors nyo, kung sino yung mga nagbebenta or gumagawa ng kaparehas na negosyo, alamin kung meron pa bang gap, okay? Kasi ang importante dito is yung consumers, yung audience, yung mga bumibili, no? And kung meron pa silang tinatawag natin na need and want na hindi pa na-fulfill or may kulang pa sa tingin ninyo na hindi pa nagagawa ng iba, that is one of the best ways to actually start a business, no? Those are just some starting tips. Okay. So may mga tools din tayo dyan na pwedeng gamitin actually. Okay. So, syempre, what are those rules na pwede natin gamitin para, syempre, hindi maligaw? Kasi most of the time, may mga iba, pag nagkapuhunan, o sige, tayo ng business. Pero dumarating sa punto na bigla na lang tatamarin, bigla na lang nagkukulang, bigla na lang naliligaw ng landas, ika nga nila. What are those rules that we have to do and we have to follow para ma-make sure natin na tama yung landas na tatahakin ng business na gagawin natin? Alright. Ngayon, as I mentioned, napakadaling mag-search sa internet, no? Ang isa sa mga importanteng tools when you reflect is what you call the SWOT analysis. Pero ang kailangan mo lang doon is yung strengths portion and the weaknesses. So, ang gagawin mo doon when you look at this SWOT analysis online is lista mo lahat ng strengths mo as a person, including yung passion mo, lahat ng magaling ka. Kasi, again, kung ito ay isa sa mga passion mo or ito ay isang bagay na magaling kang gawin, hindi siya mahirap, hindi ka tatamarin. Okay? Kasi you know it by heart. At the same time, you also have to be constructive enough na alamin din yung weaknesses mo para dito kasi dumarating yung point na, okay, kaya ko ba ito mag-isa? Sa weakness ko, kailangan ko ba ng isang kapartner? Or sa weakness ko, kailangan ko bang matuto online? Kasi madami din namang mga libreng webinars na tinatawag ngayon na pwede nating panoorin. That's one tool. Okay? Ngayon, ang pangalawang tool na talagang gamit na gamit ngayon, no, kahit sa mga students ko sa iba-ibang universidad or sa mga mentees ko as I do coaching, business coaching, is yung tinatawag na business model canvas. So again, business model canvas, i-search na lamang, meron siyang mga tips doon. Okay? Para tong isang chart, kumbaga, dito mo i-fill out or isusulat lahat ng pangarap mo sa future business mo. Now, when you have these together, ang mga pwede mong gawin is to consult someone. Kasi ika nga, no, we learn better from others' experiences, and ngayon na napaka-collaborative ng lahat, madaling lapitan ang mga mentors online. So, i-share lamang po, no, itong SWOT analysis or the strengths and weaknesses part, including the business model canvas, and then madaming tutulong. Okay, it does not have to be for a fee. There are people, there are agencies na tumutulong dito sa mga gustong magnegosyo, especially mga micro enterprises, para at least guided sila. Okay, yun yung maganda sa panahon ngayon. Okay, it's so kumbaga, Dory, at this moment in time, it is very, very easy na ma-access itong mga bagay na ito through the help of the people online who are also willing to help. Ganun kadali. Yes, definitely. Kasi, 'di ba, with the pandemic, isa sa mga values na maituturing natin na naging positibo is the collaboration. So the collaborative effects have really spread out, no? Be it within industry, hindi na nga uso ngayon yung competition eh. Even yung mga magkaka-competition, they came up with Facebook groups to help one another. Kasi we're all battling one thing, which is the pandemic and survival.
It's really that. So you have to learn from one another. So now, dun sa mga gustong matuto, no, just with these simple tools, madali kayong makakapagsimula. It doesn't mean that if you have these tools, go na kayo, no? But take the time to reflect and really study. Again, it's the study of the market, meaning yung mga consumers nyo, pati yung mga competitors nyo, para alam nyo kung saan kayo lulugar. At ang tinatawag doon ay ang inyong value proposition or unique selling proposition bilang isang negosyo. Okay. Now, Dory, syempre nasabi mo, it is right to know kung ano yung ginagawa ng competition. Hanggang kailan ako dapat mag-observe? Usually, pag ako magsa-start ng business, as long as how many weeks, how many days do I have to give para malaman ko kung talagang ready na ako magtayo at pwede ko nang i-push through itong business na plano ko? To be honest, it's an ongoing process, no? Kasi, kunyari, gusto mong magsimula. Kaya yung iba, may ginagawa silang feasibility study, no? Pero hindi naman kailangan gawin yan right away for those who are starting up, no? May guidance yan through coaches, and it's something that seems very difficult, but it's doable. So, at the start pa lang, to determine kung isang negosyo is feasible or posible bang gawin, kasama doon ang market research. And part of market research is knowing yung mga competitors. So, meron kasing isa pang dapat alalahanin, no? Pag tinitignan nyo ang competitors nyo, tignan nyo ang 4 na bagay. Ito yung tinatawag nating 4 Ps, okay? May product or service, place, kung saan sila nagbebenta, promotion or kung paano sila na nagbebenta, no? Nag-social media ba sila, nagwa-flyering ba sila, and of course, the price. So, product, price, place, and promotion. Ang 4 Ps na to, ito yung pinakasimpleng malalaman ng lahat in terms of marketing. So, ang bawat competitor na ina-assess nyo, tignan nyo lagi ang 4 Ps. Kasi sa totoo lang, very confusing to determine kung sino talagang competitor mo eh. Let's say, for example, you are a burger business. Another burger business joint is your direct competitor. But a pizza business is your indirect competitor. Bakit? Kasi magkaiba kayo ng produkto. Alright? This is already something a little bit more advanced, but in general, looking at your competitors is important at the start. Alright? Okay. At the start, so that alam mo kung saturated na ba. Like for instance, diba, there was a time na ang daming milk teas. No? So if you want to set up a business, the question is, do you still want to put up a milk tea business, or would you want to put up a milk tea business pero i-tweak siya? Okay. And how do you know that? Through the market and through studying the competitors. Okay. So gagawa ka ng paraan to make sure na yung produkto mo is something na, uy, may bago si ganitong milk tea compared sa ganitong milk tea. So that's one good selling point of the product that you have. Kasi nga, you can be differentiated in terms of your price, diba? In the way you sell it. And actually, one thing na maganda din differentiation, especially now, is after sales. Diba? Kasi one very smart move also when you study your competitors, no, is to look at comments in social media. Are the customers happy? Kasi madaling makita yun eh. Are they complaining, or do they want something more out of it? And that is your way to enter. Yun yung tinatawag natin na gap. May gap sa market, so kung may complain na hindi na-address, dun tayo pwedeng pumasok, no? Bilang isang future entrepreneur. Okay, doon tayo papasok. Kumbaga, doon natin makikita na, oy, hindi nila ina-address na kulang sa ganito, o gagawa ko ng produkto na tamang-tama naman yung ingredient na ganito para mas mapansin naman ako. Now, Dory, there is something na usual na may mga negosyo kasi na malakas sa una, then all of a sudden, out of nowhere, bigla na lang sila nawawala. Saan at ano ang nagiging dahilan at ano yung nakikita mong kadalasang nagiging mistake ng isang negosyante pagdating sa business niya, kung bakit bigla na lang nalulugi, bigla na lang nasasayang yung business niya? Alright, so actually with regard to that, there are many factors. No? The factors can be the entrepreneur himself,
Kasi may mga entrepreneur na in terms of cash flow, nahahalo nila with their personal finances. That can be one. Pagdating dito sa usapang ito, gusto ko lang ikwento yung tinatawag na life cycle ng isang negosyo, no? Okay. So para din siyang isang tao. The business is born, it grows, it matures, and then it declines. So, as the business is born, ito yung pinakamahirap kasi walang may kilala sa'yo. Alright? So, during each part of the life cycle, pwedeng mag-decline ang isang negosyo. So, you really have to be firm. Okay, dapat ready ka. So again, during the startup stage, pag kunyari nawalan ka na ng pag-asa because hanap ng sources of income or yung mga bibili pero wala, sometimes you give up. That's one common way na para mag-stop ang business. Ngayon naman, when the business is already at its growth stage, meaning madami nang bumibili, alright, the tendency is hindi na ayos yung sistema in such a way na yung demand hindi niya kayang i-sustain. So, importante na sa simula pa lang ng business, meron ka ng systems and procedures. Ito yung mga examples of this would be operations manuals, di ba? HR policies. It seems like very documented, very administrative, pero ito talaga yung importante. Okay, that's why a lot of business are successful. But it's really different when it comes to the written output and the execution. So dapat, as you grow, the entrepreneur also learns how to add people, how to delegate, how to transfer knowledge. Kasi eventually, with the scope of the business, pag lumaki siya, he or she may not be able to handle it. No? That's the second. So The basically, third is Dory, na-overwhelm siya. Ganon. Oh, yes, exactly. Okay. And dapat prepared ka. That's why when you're an entrepreneur, dapat you always make sure that you plan ahead. No? Kaya nga may tinatawag na business plan, or at least in simple terms, meron kang vision, mission, and short-term goals, medium-term goals, long-term goals. Kasi as you go along every year, lalo na ngayon, December, no? So madami na strategic planning. So kailangan inaaral nila kung ano yung naging mistakes, good points for the previous year, and what they are to do for the next year, and that includes budgeting. Kasi dun pumapasok yung, okay, kaya na ba natin mag-hire? Tayo pa rin ba? Anong susunod na gagawin natin? Kasi when you are at that stage, towards maturity stage, especially when you already have so many customers, so many markets, and then, for example, in the case, this is most common, in the case of food, pag madami na nagtatanong sa inyo na, oh, pwede na bang mag-franchise? Excited ka. You'd immediately want to say yes. But the question there is, are you really ready to do that? Kasi that would entail a lot of cash flow coming, pero how would you manage those funds? And a lot of people have made mistakes into, not using their funds well. So that's another, okay? And towards the last, the decline stage, it doesn't mean that the business is dying. It just means that sa decline stage, di ba may sawa factor ang consumers. Yes. So that's the reason why ang question mo kanina as to how often should you study your competitors and the market, it's actually on a regular basis. Because sa decline stage, for example, a certain milk tea, di ba? By that time, malamang yung consumers mo, yung competitors mo, meron na silang bago. So hindi ka pwedeng maunahan. You should have planned for something new, so that, in effect, excited pa rin yung market. So it's really a lot about the consumers. All of these things put together. No? So there. Okay, so basically, Dory, you always have to make sure na you have to innovate. You always have to continue studying what everybody's doing, or else mapag-iiwanan ka. Yes, perfect. It's actually innovation, continuous learning. And I think for every entrepreneur, they will never say that these two things end. In fact, the very successful ones are humble enough to say that they still learn, not just from their mentors, but also from their employees, and most especially yung kanilang market or consumers. Okay. So now, Dory, what is the best time
para mag-start ng business? Kasi maraming especially ngayon matapos na ang taon, may mga iba dyan, hindi, papa next year ko na, papaano ko na lang yung business ko. Do you think dapat ganun ang mindset natin, or as much as possible simulan agad? What is your take on that? My take on that is this. Well, if you think about it, if we also put into the legal aspect, no, hindi maganda rin magtayo right away ngayon. Kasi, syempre, sayang, kukuha ka ng permits, tapos by January, renewal ulit, no? What I suggest is now, this December, the reflection, the planning is being done. Okay. Alright? So, whether ikaw ay isang sole proprietor, magko-corporation ka, di ba, may mga partners ka, do it now. Okay? Kasi if you set up a business now, although pwede naman, right? For let's say Christmas goods, 'di ba? The easiest would be food, yung mga pwedeng pangregalo. Well, that's more short term. But remember, it's sort of the peak season now, and you also have to be ready for the lean season, or yung tinatawag natin season na hindi masyadong malakas. Okay? But if we were to speak about it holistically, considering funds, legalities, sayang kung kukuha ka ng permits sa ngayon kasi magre-renew ka ulit, no? So use the time. Maybe if you have a hobby business, sell to your close network, 'di ba? Yung mga pangregalo ng Christmas, that would really be good and would give you the cash flow in preparation for next year. Now, in terms of setting up the business, once you have, let's say, your business model canvas, once you're ready, you're decided, you're already projected more or less kung anong budget ang kailangan mo, then you can already start next year, because it's the new year, no? We're hoping for the best. Although the good thing also is that because you are setting up a business during the pandemic, you are more ready or capable for, the worst that could possibly happen. Kasi ang nangyari sa mga dating negosyante, well, nobody was really ready, and that's the reason why madaming gumawa ng business continuity plans. They had to stop. They had to reassess their business model. Ngayon, with those who are gonna set up a business now, part of their business model already includes yung safety, sanitation na wala dati, no? So, yun yung maganda sa ngayon. So, if you start the business next year, you just have to make sure that you follow those steps, study the market, use even a simple business model canvas, consult with mentors or coaches, right? Discuss well, be clear about the vision, kung may partner ka, no? Mission, yung objectives nyo, kasi you don't want to have internal issues, which is yung magkakaroon kayo ng, disconnection dun sa gusto nyong gawin. Okay. So Dory, for a very short time, ang dami agad nating nakuhang mga info and ideas in starting a new business. But anyways, for sure may mga ibang magtatanong dyan regarding sa business at gusto nila magpa-consult sa'yo. How can our listeners reach you? Alright, so first and foremost, you can contact me through my Facebook page. It's Dor Villanueva de Maunahan, D-O-R-E Villanueva de Maunahan. Or I also have an Instagram account. It's Dear Dor PH. Dear Dor PH. And also, I have a series of articles right now in Business Mirror. It's out every Monday. It's under debit credit, no? It's a series of articles talking about digital business. Ayun. So, nagsimula na yung 2 previous articles ko. The first is about digital human resources, kasi napaka-importante. Ang daming changes, especially with things like mental well-being that we should consider. Yan, importante yan. And then, etong nakaraang Monday, I talked about digital sales and digital marketing. And for the next 2 more Mondays, I'll be talking about digital operations and digital accounting. So please check Business Mirror under debit credit. It's a 4-part series. But again, please feel free to reach me at my Facebook account. You can just message me. I will answer, because I do regular coaching. It's for free for the first, no? So I don't mind sharing whatever knowledge I can, and of course Instagram. Okay. So thank you, Boss Ramsey. Thank you, Dor. And I'm so happy to have you once again. And sana next time ma-invite ka uli namin regarding some other businesses, kasi marami talaga ngayon ang nagtayo ng businesses due to the pandemic. Do you think
last question ko before we go. Do you think etong mga nagtayo ng business ngayong pandemic, do you think they are the future big entrepreneurs na talagang dito lang nagsimula online, and do you think after the pandemic mas magiging malago pa yung mga business nitong mga to? Yes, definitely. Because number one, they know that digitization is key. All right. Number two, they started during the pandemic. So for as long as they take into consideration guidelines and they're able to adjust or adapt, all right? And do your homework, meaning continuously research. Okay? Kasi sa simula ang business, especially let's say pag food, malakas yan eh. Especially now, no? But you should make sure that you are also very keen to look regularly or study the market regularly because it changes. But definitely, one thing is for sure. Everyone who set up and is going good in terms of business during the pandemic, you are the future. And good luck to everyone. I hope to hear from you. And I know that everything will be better very soon. Okay. Thank you very much, Dor. And sa uulitin. And wag ka magsasawa sa amin for always. Oo, yung tipong isang tawag lang, Dor, pwede ka ba sa ganito? Oh, grabe. Thank you so much. We're so happy to have you. Thank you very much too. Mag-iingat ka, ha? And have a great day. And advance Merry Christmas na rin as well. Advance Merry Christmas too sa lahat. Okay, bye-bye. Thank you very much. Bye. Ayan. Thank you. Ang ating special guest for today, Miss Dorothy Maunahan, na talaga namang grabe. I hope na marami kayo natutunan doon sa mga binitawan niya mga lessons regarding sa mga nagbabalak magtayo ng business. And totoo, you can never tell na baka itong mga nag-start ng kanilang mga businesses ngayon might be the future na talaga namang wala eh. Kumbaga, nakita natin ang resilience nitong mga business na to. What more kapag medyo okay na yung lahat? Parang mas madali na lang para sa mga taong ito. But anyways, sabi nila, it's never too late to start a business. Ito po ang Business as Usual. Magbabalik po ang ating programa. Oras po natin, 11:31. Usapang Trabaho, kasamang masipag sa pagbibigay ng trabaho, Boss Ramcy Tirona. Ang oras ay hatid sa atin ng PCSO. Bawat pisong tulong, tungo sa pagsulong. That time check was brought to you by Potency, the beauty of immunity every day. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That portion was brought to you by Potency, the beauty of immunity every day. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Nandito na ang programang maghahatid ng tunay na kalinga sa bawat mamamayan. Halina't sabay-sabay natin tutukan ang programang maghahatid ng tunay na kalinga sa bawat Pilipino. Hatid ay serbisyo publiko mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Ito ang Radyo Kalinga, hatid ng PCSO. Tutok na tuwing Miyerkules alas 3:30 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapanood din sa pamamagitan ng Facebook Live, sa YouTube Live ng DZXL at sa Signal TV Channel 309. Ito ang Radyo Kalinga. Sa PCSO, bawat pisong tulong tungo sa pagsulong. Kaginhawaan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Cellphone Plus Gold. Mapala si Tony. Problema ko ang paglaki ng aking prostate. Nang malaman ko ang kaepektibo ng Cellphone Plus Gold, sinubukan ko ito at sa loob lamang ng 2 buwan, lumiit na ang prostate ko at nakakalakad na ako. Cellphone Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Cellphone Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Oh, kain na iho. Salamat na lang po. Tumatanggi ka sa grasya. Naku, lalabo ang mata mo. Ah, ganun po ba? Paabot po ng lechon. Huwag makisalo sa sabi-sabi. Sa EO Executive Optical pumunta. For state-of-the-art facilities and expert eye care, go to EO Executive Optical. Love your eyes. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah.
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hello, beautiful people! Ito po si Winnie Cordero, live and alive. Stressful ang buhay broadcaster, kaya I have MX3. Tested and proven na may alpha, beta at gamma mangosteen to keep me going with my healthy lifestyle. With the right diet and exercise, I'm live and alive every day. I am MXtraordinary with MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sundin ang tamang oras at araw ng paglabas ng bahay para makaiwas sa dami ng tao at makaiwas makakuha ng virus. Isang paalala mula sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Mga karamdaman ba ang problema mo? Subukan ang bago Santon Plus Gold. Santon Plus Gold. Mas pinalakas, mas pinahusa, mas pinagaling. Makatutulong sa paglunas sa mga pamamaga, bukol at iba pang karamdaman sa iyong katawan. Santon Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. That Time Check was brought to you by Emperador Brandy. Mag-celebrate tayo ulit with Emperador Light. Gawin mong light. Drink responsibly. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Simula taong 1934 hanggang sa kasalukuyan, nakasama ng sambayan ng Pilipino ang Philippine Charity Sweepstakes Office. Naging karamay ang PCSO sa mga kapighatiang pinagdaanan ng bayan na sama-sama nating nalampasan. Mula noon, ngayon, sa hinaharap at magpakailanman, asahan ninyo ang PCSO sa pagtataguyod ng isang matatag, maginhawa at panatag na buhay sa bawat Pilipino. Sa maliit na halaga, hatid ay pag-asa. Radyo Trabaho. DZXL. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Usapang Trabaho. Kasamang masipag sa pagbibigay ng trabaho. Boss Ramcy Tirona. Okay, bago tayo dumako kay Rajman Ronnie Ramos, inaanyayahan po namin ang lahat para dito sa ating event na Siyensaya. Happening ngayon hanggang December 4 at ito ay may kinalaman sa agham at teknolohiya, sandigan ng kalusugan, kabuhayan, kaayusan at kinabukasan. So ito ang mangyayari. The Los Baños Science Community Foundation Incorporated would like to invite everyone to Siyensaya 2020. Siyensaya is going virtual. All activities for Siyensaya will be accessible online. Ngayon po yan, December 2 hanggang December 4. Pakibisita lang po ang mga websites na LBS
lbscfi.org or hanapin lang po sila sa Facebook, facebook.com/lbscfi. Okay? Yun po ang pwede ninyong bisitahin. Again, that's lbscfi.org or facebook.com/lbscfi para sa Siyensaya 2020, Agham at Teknolohiya, Sandigan ng Kalusugan, Kabuhayan, Kaayusan at Kinabukasan. Suportahan po natin yan. At para tayo may matutunan, meron tayong makuhang mga aral dyan sa kanilang ginagawang Science Festival. That's Siyensaya sa Los Baños. So anyways, ito, kamustahin natin ang ating radyoman na si Ronnie Ramos. Sila ngayon ay nasa Taguig City para sa stickering campaign ng Pulso ng Metro. Radyoman Ronnie, magandang umaga. DZXL Radyoman Report. Magandang umaga, Boss Ramcy, at talaga naman ngang nakakatuwa na nakakainis. Ito, lakad namin. Nakakatuwa sapagkat paglabas pa lang namin kanina, galing dyan sa headquarters, patungo dito sa Taguig, ay talaga naman sinalubong na kagad kami ng swerte dahil hindi namin inaakala na kami ay makakalibre ng almusal kanina. Dahil doon sa kinakainan natin dito sa may bahagi ng puting, nataon na doon yung may-ari at nakilala tayo, abay natuwa. Oh. At pagkatapos yung aming in-order na almusal, nilibre na. Nakita ko nga, pabulalo lang kayo kanina. Oo nga eh. At pagkatapos nun, dinagdagan parang lechong kawali at ipinatikim din yung kanilang masarap na Chinese style pancit canton. Oo, sarap. Tuwan-tuwa naman kami, siyempre. At si Miss Ria, si Ma'am Rina, ay na may-ari ng LR 1968 Food Corner. Ibig sabihin nun ay Love and Respect 1968 Food Corner, si Miss Rina Licandazo ay natuwa sa atin at unang approach niya habang kumakain kami, kailan ang Christmas party nyo? Pwede ba kaming magpadala ng regalo sa inyo? Oh, dami-damihan. Alam mo, yun talaga yung unang approach na sa amin. Di dami-damihan nila yung padala nilang pagkain and we would love actually to enjoy the food. Nag-usap na sila ni Mama Lu. Oo, diba? We would love to enjoy the food. Why not? Diba? Kaya ayun, we would love to enjoy the food and why not? Diba? Correct. Oh. At talaga naman saka nakakaintindi si Ma'am Rina, sabi nga namin ni Mama Lu kanina ay nakakatuwa sapagkat alam ni Ma'am Rina how the power of media and advertisement works. You see, kaya marunong pumiyar si Ma'am. Kami ang napiaran. Ayos. Pero bakit naman kayo nainis, Radyoman Ronnie? Anyari? Well, nakakatuwa. Naiinis naman kami dahil 45 minutos na kaming naipit din sa traffic. Bakit ano meron? Nagagaling lang namin sa bahagi ng Western Bikutan kung saan ay nasa 85 mga stickers lang naikabit namin sa 4 na toda ng barangay Western Bikutan. Ngayon ay kami papunta sa bahagi ng Lower Bikutan kung saan ay nandun din ang mas marami pang mga tricycle todas. Dito naman kami inabot ng traffic sa may bahagi ng service road sa west service road ng Bikutan Taguig area. Yan ang patungo kami ngayon sa may bahagi ng Camp Bagong Diwana. Pero problema nga namin, kanina pa kami nandun kung umusad kami, mas mabilis pa yung usad ng pagong. Kaya medyo nakakadismaya. But somehow nakakatuwa naman dahil kanina nga nakakwentuhan natin ang ating mga kaibigan ng mga toda sa may bahagi ng Western Bikutan. At alam mo, mas matindi ang kanilang sistema doon dahil tuwing makalawa sila bumibiyahe. Sa bawat araw, doon sa terminal ng SSNB Toda, yung Sitio Santo Niño Tenement Bliss Tricycle Operators Drivers Association Terminal, sabi nila doon, sa 84 na mga miyembro ng kanilang Toda, 28 lamang ang pwede bumiyahe sa isang araw.
kung kaya't lumalabas na tuwing makalawa ang biyahe ng bawat tricycle. At kumikita sila ng hanggang 700 na piso isang araw kung bababad ka. So kung hindi ka mababad ay mas maliit sa 700 pesos ang kikitain mo. Pero sabi nga ng mga nakausap natin doon, ng mga opisyal ng naturang TODA o samahan, napagkakasya naman nila. Basta ang titingnan mo lamang ay kung ano ang iyong kailangan. Kung bagaman ay walang ekstrang gastos, walang luho. Dahil yung nakausap natin na board member ng SSNB TODA, na si Ginoong Nestor, I forgot the last name. Pero nakausap na natin, si Ka Nestor, sabi nga niya, meron pa siyang 2 apo. At meron pa siyang isang anak na walang trabaho na hindi may iwasan sa kanya rin umasa. Kaya, pero sabi niya, basta, hindi namin na basta kakasya. hindi niya maintindihan kung anong mathematics sa kanya ginagawa. So, basta importante sa kanya na pagkakasya naman niya. Biniro ko nga, kung ito ba umabot ng 1 hanggang 2 taon na ganito ang sitwasyon, ikaw ba yung magre-rebelde at mamumundok na rin? Sabi na, sila palagay ko, baka ako hindi, dito na lang ako. Tahimik ang buhay ko. Pero biniro lang naman natin at kinamusta ko na ano yung kanyang saloobin ngayon. Kasi kung yung mapapansin, hindi natin ngayon alam ang saloobin ng ating mga kababayan. Bagamat sinasabi sa mga survey, sa labas, out of, can you imagine, na doon sa mga naranasan natin ngayon, mataas pa rin ang popularity rating at satisfactory rating ng ating kasalukuyang administrasyon. Which is, galing sa mga mahihirap na rin ating mga kababayan. Okay. Tama yan. Siguro nga ay kailangan mo, sa iyo din manggaling eh. Hindi naman pwedeng pagka may gobyerno kaysa gobyerno ka lang nakatingin. Sabi nga nila, sabi nga nila, change doesn't start with one person, it starts with you. Correct. Tama yan. Kasi kung ikaw, aasa ka lang, wala mangyayari sa buhay mo. Correct. Nakakanga ka lang. So you have to work, you have to strive, pagkasahin, maximize kung ano yung naiwan, kung anong meron, at pagkatapos pagkasahin lang, di ba? Hindi yung gagastos ka na sobra kung ano ang kinikita mo. And for sure naman, masisipag naman din yung mga driver natin na nandyan. Yes, oo. Kahit napakahirap ng buhay, laban lang. Oo. Kasi, lalo ngayon, yung kanilang tricycle kasi, iba sa karaniwan. Ang tricycle nila, 6 masakay. Pero ngayon, 2 lang. I see. Dalawa lang ang pwede. Okay. So anyways, Radyoman Ronnie, mag-iingat kayo dyan at syempre, doon sa mga tricycle drivers natin, saludo tayo sa sipag na pinapakita nila. Tama po yan. Bagamat yun nga, mayroong ilang mga pasaway na hindi naiiwasan, pero sabi nga sa isang kain ng kamatis, laging mayroong isang bugok yan. At yan naman ay nalilinis. At madali naman yan. Huwag mo lang patatagalin dahil baka yung iba'y mahawa. So sa ngayon, habang tayo po ay nasa ilalim pa rin ng umiiral na kwarantinas dahil sa patuloy na pag-iral ng pandemya pa rin dito sa ating bansa, manatili na tayo nag-iingat. Ala namang mawawala sa atin kung tayo ay nasa loob ng bahay, kasama natin ang ating pamilya. Okay. So Radyoman Ronnie, maraming salamat. Mag-iingat kayo dyan. Maraming salamat po, Boss Ramcy. Tuloy-tuloy lang po kami. Diretso na rin kami sa bahagi ng Barangay Lower Bigutan, kung saan ay doon naman tututok sa paghahatid at paglalagay ng mga sticker ng DZXL Radyo Trabaho at Pulso ng Metro, ang Radyo Trabaho PNM team sa pamumuno nga po ng ating Radyo Trabaho head na si Ma'am Lou Panganiban. Kasama ang inyong mga lingkod, Radyoman Don Ron Ramos at si Jeff ay kasama rin natin bilang ating piloto. Back to you, sir. Maraming salamat, Radyoman Ronnie Ramos. At eto, sa iba pang balita, mga telcos, hinimok na madaliin ang pagtatayo ng karagdagang cell tower sa ilalim ng Bayanihan 2. Kasama natin sa balita, XL Radyoman sa East, Conde Batak. DZXL Radyoman Report. Hinimok ni Quirino, Representative Juni Cuwa, ang mga telecommunications company na samantalahin ang Bayanihan 2 para sa pagpapatayo ng mga cell towers.
Sa pulong ng House Committee on Information and Communications Technology, sinabi ni Kuwa na habang epektibo pa ang Bayanihan 2 ay madaliin na ng mga telcos ang pagpapatayo ng dagdag na towers nang hindi inaalala ang pagkuha ng maraming permits at clearances. Isa sa probisyon ng Bayanihan 2 ang pag-alis sa requirements para sa permit at clearances na nagpapahaba naman at nagpapatagal sa proseso ng pagtatayo ng dagdag na towers. Layunin dito na mapadali ang pagtatayo ng towers nang sa gayon ay maserbisyohan ng mabilis na internet at data speed ang bansa. Aminado naman si National Telecommunications Commission, Commissioner Gamaliel Cordoba, na ang maraming papeles na hinihingi lalo na ng mga LGUs ang nagpapatagal sa pagtatayo ng mga cell towers at iba pang kinakailangang infrastruktura sa bansa. Kasama mo sa kamera, Radyo Mansai, Conde Batak, Tatak RMN, DZXL 558. PNP handa sa investigasyon kaugnay sa pagkamatay ng dalawang NDF consultants sa Rizal. Kasama naman natin sa balita, XL Radyoman 7, Rhea Mamogay. DZXL Radyoman Report. Dumipensa ang Philippine National Police sa ikinasang operasyon ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa Angono Rizal itong isang linggo. Matapos na mapatay sa ikinasang operasyon ang dalawang consultant ng National Democratic Front o NDF na sina Agaton Topacio at Eugenia Magpantay matapos manlaban. Ayon kay PNP Chief Police General Debold Sinas, itinatupad lamang ng mga tauhan ng CIDG Calabarzon ang search warrant laban sa mga mag-asawa o laban sa mag-asawa dahil sa kasong murder at paglabag sa Republic Act 10591 o illegal possession of firearms and explosives. Na PNP Chief wala sa edad ang paglaban lalo na sa kaso na Topacio at Magpantay na hindi isang ordinaryong kriminal kung hindi mga itinuturing ng mga terorista. Matatandang umalma ang mga progresibong grupo sa pagkamatay nila Topacio at Magpantay sa kamay ng pulisya dahil sa hindi raw makapanlalaban ang mga ito dahil sa katandaan. Pero sinabi ni Sinas na bukas ang PNP sa anumang investigasyon hinggil sa ikinasang operasyon sakaling kailanganin. Kasama mo sa Kampo Camera, naman si Ray Mamogay, Tatak RMN, DZXL 558. At syempre maraming salamat po sa inyong pagtutok sa ating programa ngayong umagang ito. Syempre salamat din po sa ating bisita kay Mama Dor, di maunahan. Ako sobrang ang dami po natin natutunan kanina sa Business as Usual. And ang Business as Usual ay magbabalik po sa Biyernes. Meron na naman tayong panauhin. Alamin kung ano mangyayari, ano ang pwedeng mangyari sa inyong negosyo this coming Friday. Kaya kung ako sa inyo, tumutok kayo sa ating programa. At syempre susunod na po ang RMN News Nationwide. Makakasama po natin si Radyoman Buddy Oberas at Radyoman Rod Marcelino. At tatandaan po natin na pwede nyo pong i-like ang aming Facebook page, RMN DZXL 558 Manila. At ganoon din po sa YouTube, hanapin lang po ang DZXL 558. And batiin ko lang ng isang maligayang kaarawan na napakagandang, napakabait na si Miss Myra Valera. Happy birthday, Miss Myra. Ate Myra, I love you so much. Enjoy your birthday. And sana marami pang blessings at pagpalain ka pa. Thank you for being a really good friend as well. Ate Myra, happy birthday. We love you. And mula rin sa iyong DZXL family, happy birthday. Enjoy your day. At syempre sa inyong lahat, maraming salamat sa pagtutok. Ako po ang inyong Radyoman Ramcy Tirona at dito sa Radyo Trabaho, abay trabaho lang. Walang personalan, oras natin 11:52. Usapang Trabaho, kasamang mas